Ready? Ano po, ate? Oy, maliit na karayom lang yan. Yan ang pinakamaliit na karayom, pang baby yan eh. Ang malaki yung blue. Ah, dyan. Wala pala sa paa. Sabi mo sa paa. Masakit talaga yun. Baka hindi na ako makalakad nito. Sabi kasi ni Prince, hindi daw siya makakalakad pag in-injection sa paa. Hindi naman sa paa eh. Hindi daw siya makakalakad pag tinurukan sa paa. Yan yun. Pasok na ako ng gamot. Yes, more. Tokas ka talaga. More injection, please. They say, oh my God, I see the way you